Alas sa na ng hapon. Kakalabas ko lang galing trabaho at kasalukuyan ako naglalakad sa kahabaan ng kalsada nang may mahagip ang aking paningin. Isa iyong kapiraso ng papel na nakalikit sa isang poste ng kuryente. Binaklas ko iyon at binasa ang mga katagang nakasulat. Ganito ang mga nakasulat doon. Hanap mo ba ay mura pero malawak at maganda? Maayos na marerenta ang apartment? dito sa akin sa green apartment. May taas itong hanggang limang palapag at bawat palapag ay may sampung apartment na murang mura ang upa. Bawat apartment ay may tatlong silid, may sala, banyo at kusina at pwede mo itong rentahan sa halagang tatlong libo lamang buwan-buwan. Bukod ron, wala pang paunang bayad na sinisingil. Lipad agad ganoon ang nakasulat doon napailing-iling na lang ako matapos basahin ang mga nakasaad sa papel pero tama naman lahat ng nakasulat walang halong pang uuto paano ko nasabi? dahil sa puting apartment ako nakatira sa katunayan ay limang taon na akong nangungupahan sa naturang apartment natatandaan ko noong unang beses na tumuntung ako sa puting apartment ay bagong gawa pa lang ito at pangapat ako sa mga naunang nagrenta. At masasabi ko na naging maayos naman ang una hanggang tatlong buwan kong pananatili doon. Pero habang tumatagal ay unti-unti akong binabalot ng takot dahil sa sunod-sunod na mga misteryosong nangyayari. Nagsimulang magsiwalaan ang ilan sa mga nangungupahan na inakala kong walang katotohanan noong una. Iniisip ko kasi na baka lumipat o o kaya naman ay nagtago lamang sa kung saang lugar dahil may mga atraso o kaya ayaw magpakita sa mga kamag-anak pero napadalas ang ganoong pangyayari hanggang sa nagkaroon nako na ng pagdududa ilan sa mga kasama kong nangungupahan ay kaagad na nagsialis dahil sa takot na baka isa sa kanila ang sumunod pero may mga katulad ko rin naman na mas piniling manatili sa panahong kasi ngayon, mahirap nang makahanap ng ganito kamurang upahan. Sinisiguro ko na lang na palaging nakakandado ang mga bintana at pintuan kahit umaga. Hindi rin ako masyadong nakikihalubilo sa mga kapitbahay dahil malakas ang kutob ko na nasa paligid lang ang salarin. Maari nga katulad kong tenant o kaya ang mismong may-ari ng apartment ito halos taon-taon ay sampung tao ang nawawala sa puting apartment. Bata, matanda, may asawa o wala. Mistula silang bula na bigla na lang naglalaho at hindi na muling nakita pa. Sa kasalukuyan ay meron ng mahigit kumulang limampung katao na nawawala at hanggang ngayon ay wala pa kahit ni isa. Sa mga ito ang natatagpuan. Kahit mga pulis ay walang mahanap na ebidensyang makapagtuturo kung nasaan o kung ano ang nangyari sa kanila. Nakapagtataka, hindi ba? Magandang gabi, Gresh. Nakangiting bati sa akin ni Aling Faye na may ari ng paupahan. Nasa ikalawang palapag din kasi ang tinutuloyan nito at nasa pinakabungad pag-akyat ng hagdan kung kaya't dadaanan pa ako rito bago makarating sa tinutuloyan kong kwarto na nasa pangatlo. Magandang gabi rin po. Ganting bati ko sa kanya. Maniningil ako bukas ha. Ani to kapag kuha na. Ah sige po, katok na lang po kayo bukas. Saad ko naman. Nang tumango ito bilang pagtugon na ay tumalikod na ako at nagtuloy-tuloy na sa aking kwarto. Pagkapasok ko ay kaagad kong ikinandado ang pintuan katulad ng palagi kong ginagawa. Pumasok lang ako saglit sa aking silid upang magpalit ng damit at pagkatapos ay lumabas din ako para makapaghanda ng hapunan. Ganito ang rutin ko araw-araw. Bahay, trabaho. Pagkatapos kumain, ay muli akong bumalik sa aking silid at tumingin sa kaliwang dingding ng kwarto kung saan nakadikit ang litrato ng lahat ng mga taong nawawala rito sa apartment. Sa tuwing may nawawalang tao kasi ay palaging may ipinapaskil na litrato sa labas ang mga pulis kalakip ng pabuya upang maipaalam kaagad sa ibang tao na may nawawala. At sa hindi malamang dahilan ay nakasanayan ko nang mangolekta ng litrato at idikit sa aking kwarto. Siguro para ipaalala sa aking sarili na nasa isang hindi ligtas na lugar ako. Pinagmastan ko isa-isa ang mga mukha ng nakadikit sa dingding na animoy nakikipagtitigan sa akin. Napatanong na lang ako sa aking sarili na buhay pa kaya sila. Makalipas ang ilang minutong pakikipagtitigan sa mga litrato ay humarap naman ako sa aking kompyuter at nagsimulang magtipa. Ito ang isa sa aking libangan kapag umuuwi galing trabaho o kaya kapag wala kong pasok ang magsulat ng istorya. Kasalukuyan akong may tinatapos na kwento at malapit na itong matapos. Ilang pagpupuyat na lang ay paniguradong matatapos ko na ito. Nasa kalagitnaan na ako ng pagsusulat nang bigla kong may narinig na lagabog mula sa isa sa mga kwarto. May tatlo kasing kwarto ang apartment na aking tinutuloyan at tanging isa lamang ang aking nagagamit at iyon ay ang aking kwarto. Ang dalawang bakanting silid ay nagagamit lamang sa tuwing pumapasyal ang aking mga magulang. Isang beses sa isang buwan kong dalawin nila ako. Magtatagal lang sila ng isang araw at kinabukasan ay aalis din. Ilang sandali pa ang lumipas na ulit ang lagabuga at sa pagkakataong ito ay medyo malakas na mas lalong tumindi ang nararamdaman kong kaba. Gusto kong lumabas upang makumpirma kung anong meron ngunit pinangungunahan ako ng takot. Kaya ang ginawa ko ay lumapit ako sa katapat na dingding at itinapat ang kanang tenga. May naririnig akong mga kaluskos mula sa kabilang kwarto. Upang mabulabog ang kung anumang pinagmumulan ng mga kaluskos, ay naisipan kong magpatugtog hindi ko na inisip na baka nakakagambala ako sa mga kapitbahay dahil tanging nasa isip ko lang ay ang libangin ng sarili ko sa takot na unti-unting kumakain sa aking sistema. Kailangan kong tatagan ang loob ko para kahit papano ay maging handa ako kung sakali mang may mangyari. Kalahating oras din siguro ako nga nang bubulabog bago ko pinatay ang tugtog. Nang muli akong lumapit sa dingding upang makiramdam, ay wala na akong naririnig na kahit ano. Sa kabila ng lahat, ay nanatili pa rin akong gising buong gabi. Nakahiga ako, nakapikit ngunit gising ang aking diwa at nakikiramdam sa paligid. Kinabukasan, nagkakagulong mga tao sa labas ang aking nabungaran paglabas ko para sanay bumili ng pandesal na siyang gawain ko tuwing ganitong umaga Anong nangyayari? tanong ko sa isa sa mga tenant ng ikalawang palapag na si Marie Nakatira ito sa katabi ng aking tinutuluyan Ah uh, hindi ko rin alam pero ayon sa narinig ko ay nakita raw sa basement ang katawan ng mga nawawalang tao rito sa apartment Litanya nito Ah, uh, katawan? Anong ibig mong sabihin? Puno ng pagtataka kong tanong. May ideya na ako kung ano ang ibig nitong iparating sa kanyang sinabi. Pero ayaw kong paniwalaan ang sinasabi ng aking isip. Ewan ko. Makisuyo ka na lang sa baba. mag na ako. Ayaw ko na sa demonyong apartment na to. Pagkasabi nun ni Marie ay nagmamadali na itong umalis at pumasok sa silid na tinutuluyan. Habang ako, naiwan akong walang imik habang nakatingin sa nakapinid na pintuan kung saan ito pumasok. May aalis na naman. Sa bagay, hindi ko ito masisisi. Ako man ay gusto ko na rin umalis ngunit wala naman akong sapat na ipon para magsimula ulit. At isa pa, saan pa ako makakahanap ng ganito kamurang paupahan kung sakali? ayaw ko namang umuwi sa probinsya namin dahil mahirap ang buhay doon. Anak ko, sino ang gumawa nito sa iyo? Napatingin ako sa ibaba matapos kong marinig ang malakas na bulahaw na yon. Kasalukuyan pa rin nagkakagulo sa ibaba at mas dumagsapa ang mga tao. Dali-dali akong bumaba ng hagdan at lumapit upang makiisyoso. Malayo pa ako ay may naamoy nako na nga pinaghalong malansa at nabubulok. Nang tuluyan akong makalapit ay para akong ipinako sa aking kinatatayuan matapos tumambad sa aking paningin ang napakaraming bangkay. Mayroong buto-buto na, may kasalukuyang inuod at meron din namang mukhang bago pa lang kung kaya't kitang kita ang kalunos-lunos na sinapit nito. Wakwak -wak ang leeg tiyan at dibdib ng mga ito. Ayon sa naririnig kong bulungan ay natagpuan ang mga bangkay sa bakanting lote sa likod ng apartment. Bago pa tuluyang bumaliktad ang aking sigmura ay nagmamadali na akong umalis. Lalabas na sana ako ng gate ngunit hinarang ako ng isang pulis. Ayon dito, walang ni isa sa amin na maaaring umalis dahil lahat kami ay kasalukuyang sospek sa nangyaring krimena. Hindi na ako nakipagtalo pa at naglakad na lang ako pabalik ng aking silida. At dito ya, naabutan ko si Marie na nagpupumiglas habang hawak-hawak ng dalawang pulis sa braso. Hindi nito matanggap na hindi pa ito maaring umalis kung gayat nagwawala. Kung pipilitin mo tumakas, ay mapipilitang kaming arestuhin ka at ikulong. Saad ng isang pulis. Tila natakot naman ito at dahil biglang kumalma. Sumalampak ito sa sementong sahig at humahagulgol. Gusto ko nang umalis. Ayaw kong matulad sa kanila. Umiiyak nitong turan. Nilapitan ko ito at pilit na pinapakalma. Sa kauna-unahang pagkakataon ay ngayon lang ako nakihalubilo ng ganito sa kapwa ko tenant. Inalalayan ko itong makatayo at sinamahang pumasok sa tinutuloyan nito. Iniupo ko siya sa sopa at nagtungo ako sa kusina upang ikuha ito ng tubig. Pagbukas ko ng ref ay bigla kong nagulat sa aking nakita. Meron kasi nga isang pichel na ang laman ay pula. Nanginginig ang kamay na dinampot ko yun at binuksan upang amuyin. Nabitawan ko ang hawak na pichel matapos kong makumpirma na tama ang nasa isip ko. Dugo nga ang laman ng pichel, base pa lamang sa amoy nung napakalansa at sobrang malapot din. Kusa rin natigilan si Marie nang makita ang natapong pulang likito sa sahig. Bigla naman akong nakaramdam ng takot sa isiping baka bigla nito akong atakihin kung kaya't nagmamadali akong tumakbo, palabas at lumapit sa mga pulis. Nanginginig ang mga tuhod na isinalaysay ko ang nangyari. Kaagad naman silang nagtungo sa silid ni Marie at ilang sandali pa ay naririnig ko na ang pagwawala nito. Wala akong alam! Bitawan niyo ako! Nagpupumiglas nitong sigaw. Hinalughog ng mga pulis ang loob ng inuupahan ni Marie at natagpuan mula roon sa drawer nito ang iba't ibang gamit na pagkakakilanlan ng mga biktima katulad ng sing-sing, hikaw, tsinelas at cellphone. Ngayon ay wala na itong kawala pa. Kaya pala gusto ka agad nitong makaalis matapos matagpuan ang mga bangkaya para takasan ang krimena. Samot saring salita ang pinagbabato ng mga tao, kaibigan at pamilya ng biktima. Habang ito'y tangan-tangan ng pulis pababa ng hagdan, may ilan pang nagtangkang lumapit upang saktan nito at may ilan na ng bato ng tsinelas. Kung wala lang mga pulis na umaawat, marahil ay mapatay din si Marie ng mga tao sa araw din na ito. At hindi ko naman masisisi ang mga ito kung bakit sila galit na galit. Dapat sa aswang na yan ay sunogin! Sigaw ni Aling Fay na kaagad namang sinangayunan ng marami. O kaya ibitayin! E, sigaw ng ilan sa mga tao. Ah, pwede na po ba akong lumabas? Baka kasi maubusan ako ng pandisal. Kausap ko naman sa isang pulis na nakatalaga sa gate. Ah, sige po ma'am. Sagot nito at binuksan na ang gate. Salamat. Nakangiti kong turan at lumabas. Habang naglalakad, pakiramdam ko ay ang gaan-gaan ng pakiramdam ko. Siguro dahil simula ngayon ay wala na akong dapat katakutan sa tuwing uuwi sa apartment. Makakatulog na ako ng mahimbing gabi-gabi. Lumipas sa mga araw at mistulang tuod na namumulaklak ang green apartment. Ang dating tahimik ngayon ay nagkaroon na ng ingay. Mayroon ng mga bata na hinayaan ng kanilang mga magulang na maglaro sa labas at kahit gabi ay may makikita kang tao sa labas hindi katulad noon na sobrang tahimik at bihira kung lumabas ang mga tao. Nagkaroon din ng mga bagong tenant. Sa katunayan ay wala ng bakanting mauupahan mula ng unang palapag hanggang sa ikalimang palapag. Tiba-tiba -diba naman si Aling Fea dahil dumadami ang sisingilin nito ng upa kada buwan. Ngunit isang umaga ay muli na naman kami nga ginulantang ng nakakatakot na pangyayari. Isang pamilya sa ikaapat na palapag ang nawawala. Muli na namang binalot ng takot ang iba sa amin, pati ako siyempre. Bukas pa man din ay araw ng pagdalaw ng aking mga magulang. Nitong nakaraang buwan kasi ay hindi ko muna sila pinapunta dahil nga natatakot ako na baka pati sila ay madamay. Nung araw ding yun Lumipas ang buong maghapon na hindi nahanap ang naturang pamilya na nawawala. Kung kaya't muli kaming binalaan ng mga pulis na mag-ingat. Pagsapit ng alas sa isay, nakapinid na ang mga pintuan at lahat ay nasa loob na ng kanika nilang mga tinitirahan. Muli na namang nagmistulang sementeryo ang buong apartment dahil sa nakabibinging katahimikan upang libangin ang sarili sa namumuong takot ay naupo na lang ako sa tapat ng aking kompyuter at nagsulat. Nasa ganoon na akong sitwasyon nang biglang may marinig akong lagabog mula sa kabilang silid. Lumabas ako ng kwarto at nakiramdam sa paligid. Nang maulit ang lagabog ay nagtungo ako sa kusina at kumuha ng kutsilyo. Lumapit ako sa katabing silid ng aking kwarto at dahang-dahang binuksan ang pinto. Sa gitna ng dilim ay may naaninag ako nga apat na bulto. Iniumang ko ang hawak na kutsilyo at sinugod ng saksak ang mga ito. Nang matiyak kong bagsak na silang lahat, sa ko lang binuksan ng ilaw. Apat na bangkay na naniliko sa sariling dugo ang tumambad sa akin. Dalawang bata at kasama ang kanilang mga magulang. Sila ang pamilya sa taas na inuulat na nawawala kaninang umaga. Dinukot ko sila kagabi habang tahimik ang gabi. Oo, ako. Ako ang salarina at kasabwat ko ang may-ari ng apartment na si Aling Faye na siyang kapatid ng aking ama. Ang hindi alam ng lahat ay may sikretong daan ang apartment na tanging kami lang ang nakakaalam. Sa pamamagitan ng daan na iyon na ay nagagawa kong makapasok sa lahat ng pinag-uupahang silid na hindi nakikita o napapansin ng sino mang nakatira sa silid na iyon. Ang ginawa ko ay pinaamoy ko sila ng pampatulog at saka at dadalhin sa silid na ito kung saan ako tumutuloy. Ginagawa ko ang ganitong gawain na isang araw bago tumating ang aking mga magulang. Nang sa ganon na ay meron silang makain pagdating nila. Oo, aswang ang aking magulang. Aswang kami. Ang nangyari kay Maria ay palabas lang lahat. Noong gabi na nagpatugtog ako ng malakas ay saka ko isinagawa ang plano. Dinadaga na kasi sa kwarto ko ang katawan ng huli naming biktima kaya may naririnig akong mga kaluskos. Kung magpapatuloy ang kaluskos ay baka may makarinig kung kaya't nagpatugtog ako ng malakas upang walang makarinig. Nang gabi ding iyon ay pumasok ako sa inuupahan ni Marie at inilagay sa ref nito ang pitsil na may lamang dugo, pati na rin ang mga kinolekta kong gamit mula sa mga biktima. Pagkatapos kong matagumpay na mailagay ang lahat ng ebidensya sa silid ni Marie, ay ang mga bangkay naman ng aking inasikaso. Sa tulong ni Tita Faye ay matagumpay naming nailabas ang mga bangkay sa lugar kung saan madaling makikita. At nagtagumpay nga ang aming plano. Nakita ang mga bangkay kinabukasan at naaresto si Marie bilang sospek. Maawa Maawa ka! Sa kabila ng saksak na natamo, ay nagawa pa rin magsalita ng batang babae. Malas na lang niya dahil hindi uso sa akin ang makaramdam ng awa. Muli kong itinaas ang hawak na patalim at ibinaon sa tiyan nito. Wala na sana akong balak na patayin ng mga ito at hayaan na lang na ang mga magulang ko ang pumatay ngunit lumilikha sila ng ingay. May mga pulis pa namang nagpapatrolya ngayon sa labas. Nang matiyak na wala ng buhay ang mga ito ay sakakulang muling pinatay ang ilaw at lumabas. Pumasok ako ng banyo at naligo upang maalis ang mga dugong tumalsik sa aking katawan. Pagkatapos maligo ay muli kong ipinagpatuloy ang aking pagsusulat. Alasing ko ng madaling araw nang dumating ang aking mga magulang. Kaagad silang dumerecho sa silid kung saan nakakulong ang mga bagong biktima at ilang sandali lang ay may naririnig ako nga paglaganit ng mga ngipin. Isang ngiti ang sumungaw sa aking labi habang pinapanood ko silang nilalantakan ang apat na katawan. Masaya kong muli dahil muli ko na naman silang nabigyan ng masarap na pagkain. <laughs> Hanggang sa uulitin ha. Ayun. Fiction na fiction ang story natin, no? Pero ang ganda. Yung green apartment na, ano, na napakinggan natin noong una, yung, kung paano nagsimula yung kwento, yun yung dating white apartment. Binago nila ng kulay na ginawang green para makapang biktima ulit sila. Grabe, grabe naman yung pagkaka, brutal. Galing nung, ano, nung may-ari ng apartment. So, tulad ng promise ko, yung mga nag-comment sa Facebook, yung mga nag-request ng shoutout, eto na. Shoutout out uh, kay Queen, sabi niya, pa-shoutout po Boss Reggie, nasasabi ka kung marinig ang mga bago mong kwento. Kinagawa namin itong bedtime story ng mga anak ko. God bless and more power from Anna May Clark ng Buhi Kamsur. Shout-out din kay Aileen Vargas Rodriguez, kay Lercy kay Romilin Clasio uh, kay Roda Garbida kay Remy Bernal RC Vlog kay Josephine Sangutan Shout out din kay Aaron De Leon kay Alisa Kate Mendoza at uh, maraming salamat ulit sa lahat ng mga sumali sa raffle draw natin so kung sino pang gustong sumali add nyo lang ako sa uh, add lang ako sa Facebook Reggie Tintig Stories. Yun lang. Maraming salamat at kita-kits tayo sa susunod na kwento.